Subscribe to my channel. And also press this bell icon. Huh! Ruban naman nakchinilas. Mabibitas na gad ini. Yung kore. Ada, mag-inano man lagi tayo ni magtitinanga na lang kita din eh. Paano man kita hindi makakakwarta? Kung makuha ka mo at plano, pagbarahan na lang kita. Pagpusoy ba, or lucky 9, To section 69, bawal iton sugal. Kay mas dakot imo perde, kontrat imo daog. Magkawaray lang ni, mas mau pinala kita mag-rugby. Dragon, dragon. Dragon, ada na lo. Adto pa aeroplano, kita daw. Nag-aaso na, nag-aaso. Magkakalulutot hirangan dito. Okay. Kung mataknong ka na mo pag niragbihon, mas mapaypahikuan jun kay buutan, diri adik. Waray sakit, waray unod, puro nabukog, kay adik matimil. sugad na lain eh. Tiguanay na lang kita, pero may pusta. Nagpira man. Sige, nag-500 pusta. Okay, sige. Pag may damatigan, 500 itong bayad. Sige ako taya, ako. Ako pa'y boto-boto fix ng laking hayo. So, ka ituray brief taya. Oh, ako turay brief. Turay brief. Taya. Ha? Tago kang madaan. One, two, three, four. Ops, anay. Puro vlog kita. Dito ka, muha di kami didi. Para dire kita makabayar ng tag 500. Ano? Sige. Ops, anay. Puro vlog kita, dito ka. 114. 150. Tara pare, bili kita tago. Kay bahan kita makabayar ng 500. Ay, manipilito. Adto man? Dini pa di. Wala din natin makita. Bay may lapit pa kami tim karadol. Tagod lang ato na. May man, bread. Ay, nananapalaog. Grabe naman managon yung mga ano. Mga yatot. Ayay! Plastic. Ano ba dyan yung harani rugby boy? Rugby boy! Kino, wala man kikita rugby boy. Ambot. Grabe naman yung rugby boy pataguan.
Tuyo ka mat pamito kita yung plastic. Papakay ko pa. Initon. 500 na ini. Sige. Tago ka mo. Pre, kita na ito. Any last question? 500. Pusti ini! Anwang pustiman ngayon ini. Anwang pustiman ngayon. Ba't ako? Pustiman ngayon. Syota ka. Ngayon ba ginawa ta? Mahal mo kung mapusti ka. Yung una kong mauuwat. Ito. Patay pare, baka din haton. Sige. Tagugod ka mo. Patay. May sasabtanggod kita ini. Sige. Tagugod ka mo. Kamulya! Tagugod ka mo. Ano mo lang yung kamo? Tampers! Di ba boy, tampers? Oo. Di ba, boy? Oo, tampers! Pampers? Ano nga mulaya, uy? Limbong, pagkakarinig ko pala, nakatampers na kami. Oh, pampers. Ah! Ang limbong na mulay, mauli na ako. Saling na lang ako, rinig barayad. Ang limbongan hinyang mulay. Hoy, kakasabay na! Ano iton? Ano? Limbongan ni Roy? Bisang kami na una. Hadto nga pampers. Sugad na lahin eh. Di rin nala kita magmuruglay. Kita aton gasto. Gasto hata na lang itong pag-snack. Ano? Mabusog pa kita nga tanan. Mabusog ito, Diba? mabusog. Uy! Diyan ka mo didi? Pre! Uy, pre! Oh, tulo ka oras ako nagbilagtason. Oh, happy man ka mo. Kaya na tawa man ka mo. Ha? Kay Kuan, pare. Di ba, mayroon naton sa rabot nga. Tago-tago ay. Di ba? Pag nakita mo kadaos dito sa haamon, may da 500. Di ba? Ah, 500? Oh, sige. Ako taya, ako. Nag-ihap ka pare. Pero iting pag-ihap diri lang nga suga diton. Nga 1, 2, 3, 4, 5, 6. Di ba? Diri. So, timbo pa to, piyongon niyo mo mga mata, tapos tahoban ti mo talinga, tapos masarin ka. Bla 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 bla. Para diri ni mga batian. Kunahin kami natago. Di ba? Ano? Tama. Oh, Oh, sige. Wari problema, pre. O sige pre, diri mo na kailangan sumugad. Timbo buhaton, tatahoban mo na lati mo talinga. Ngayon masing ka. Basta ha, 500 ha? Sige. Ipe yung mata, tapos tahuban ang talinga. Hala, sirom na. Pura, ayaw daw lairo. Dambaya. Ano ka tuman karinderya? Ito. Ano akong kita dito? Tara. Walit ko mong kwarto pare. Ako na lang, ako sagot ko nasa. Oh, yo. Tara. Karag niyo. Tara, dali. Ha? Talaga? Seryoso. Ano ba? Kaon na pagkaon. Karag niyo umahon, di ba?
So, lingkod ka mo nila. Sigurado na ini? Sigurado ka? Ay, magutom. Ano yun eh? Ba't ka na nini? Pakaunan mo kami? Ha? Parang niyo kumaon, di ba? Sige, suga din eh. Tahobit iyo tilinga. Tapos ipiyong ito yung mga tamas rin ka mo. Ano? Okay na kayo? Ha? Don, sigurado? Sige. Kaya tayo, Don. Ay, kakap ng talinga. Mapi yung mata. Tapos masang... Piyong ang mata, tapos tahuban ang talinga. Kaya, iwaray na matsulod. Ano? Kung makuha ka mo plano, Sipkit. Yan. Lipat ako. Pustiman ngayon. Pati na aton. Ay, di siya. Ay, Ano mo lang yung kamo? Ano mo lang yung kamo? pwede, tampers. Di ba? Pwede, tampers. Oo, pampers. Malang yung kamo. Pwede, tampers. Di ba? Anay. Ngayon kamo. Nag-pampers. Ano nga mulaya, uy? Ano na malimbong? Ano ba to? Ano to? Puta magyakan naman. Ano ka to? Ano? Bunga niro. Bisang kami na una. Oo, pampers. Suga din pare. Klag to. Suga din pre. Pag nakita mo ko sa haamon, Gusto niyo? like, comment, hashtag Kasunggab para ma-recognize namin na nag-subscribe kayo sa aming vlog. Okay yan guys, shoutout na po. Unang shoutout. Shout out dyan. So, shout out to kay Kuya Jomar Basiledes, and to my sister. Keep safe and healthy always dyan sa pagtatrabaho. Sala. Sunod naman shoutout. Yeah, pare. Di ba shout out? Ito na kami kaluwa sa yan. So, ito? Oh, medyo ang Shout out Everson Line, Joshua Padua, Leore. Yuri Sabarillo, Romel Pagad, Clydel James Lemet, Mr. Lacanamia, Kuya Banban, Jerome Salamida, Gerald Lemet, and thank you. May pahabol ako. Sa ito dyan sa bibitayon ko. Bibitayon ko. Next vlog. Kapakalas man nga uli. So, shout out. Sunod. Clip eh. Kaya ito mo yung napila pa naman ito sunod. Shoutout nga Ratawan Baby. Tapos kan Leonardo Daganyo. Tapos ako mga sangkay daw nila. Salamat. Siner. Banat pare. Shoutout. Aging ma. Wala nga yun. Nang-displayo. Shoutout kan... Ahem. Hindi lang siya. Sinarot pa. Melenda tagan nyo. Akala ko pa. Okay na, ikaw pa rin. Shoutout nga pala kay
Cesar Hernandez. Ingat ka palagi sa Lalakbay. ano mo sa work mo. Sana all. Sana makapasok ka na, matuloy ka na sa Makasulod ka na. papuntang Saudi Arabia. Ha. We love you. Okay guys, ako naman siya shoutout of the day. Okay nga pala. Shoutout nga pala kay Darwin Daganyo, Leonardo Daganyo, Lori Gagabuan, Erlen Consultado, Maria Paz Baldicanyas, Journey Dalina. Yan po ay mga taga-Taklaon. At yung iba ay taga-site. And then taga-site. Taga-Sacilion. Okay, shoutout gyapon kan RJ Disolok, kan Kuya Edison Abrugar, kan Padua family, Limit family, Daganyo family, Nganyutila family, La Canaria family at Udulyada family. Okay guys, shoutout po sa lahat ng mga na-mention ko dyan. Sana po sumuporta po kayo sa aming channel as always para mas ganahan pa po kami gumawa ng mga pampatawa, pampagood vibes na video para sa inyo mga Para sa inyo kasungga. to, mga kalods. Okay guys, additional nga pala shoutout dyan kay DUET channel. Taga-Kantumuha ba yun? Yes. Patian ko ang taga bangon. Ang taga-Bangon si Miss Ila Ilam. Lim. Hindi po siya nasa babaw, nasa ilalim. So, okay, Sa shoutout po taas. sa'yo. Shoutout naman kay Gisrel Nixon ng YouTube. Okay, YouTube ka-vlogger dyan. Bagtong ba? Bagtong? Bagtong paliwag. Bagtong, shoutout sa'yo. Ka-vlogger. Okay, yun lang po ang aming shoutout of the day. Salamat po sa lahat. Don't forget ulit sa subscribe. Okay, ulit na eh. Shout out, Princess Buddy Floria. Love you. Ayay! Yeah! Lagi! Hindi, joke lang.